First, nandito tayo sa YouTube channel Christopher Anorico. Don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel. I will harvest my okra plant. Okay, or finger tip. Okay, tinatawag ito ng finger tip pero ngayon okra farm lang ito. Okay, tingnan nyo. Putulin ko na ito kasi mga mali itong indot pa kayong utanon ba? Ano siya? Kana mga nindot kayong mga utanon. So, may maraming nilalanggam kasi naging ganito kasi yung mga langgam nakita nyo mga guys, dami mga langgam kahit yung mga langgam na walang pakpak pa. Mga langgam na walang pakpak. Dito na naman tayo. Okay, so tunurag na ako ang mga kaya tig-video mga guys nga. Kaluto aning wala na po ni gud Bisay ka ng mga pagkanon ng good part. Be, ari ning mga sublanan. Okay. Sa okra farm ta ha. Okra farm na pod. Kato gani ha. Pag to paliya og kuan, kini karon. Paliya man to og kanang kuan, karon dili na ni. Okra na pod. Kanang mga nindot kay diha nga mga okra mga guys. Imo na siya makuhaon kay kini si kompleto ni siya nga vitamins. Vitamin A, vitamin B, tanawa kong naong hamis kayo. Bisa pag ibulad pag init og ka-20. Ka-20 pa mga guys. Walayo ra kay na sila ay kanina may nanay na pay mga bulak ako to ibtan ni nanay. Mga nag-ana ni mga humuka pa kasa mo na gitawag og finger tip. Nga mga kuan kay balion ra sa tudlo, kinahanglan mabali sila sa tudlo mga guys. Sulodin na re. Nana na siya, sulodin are kay mo man sudlan na sa tong harvest. Ito. Kahit ganito, ang importante natin diyan mga guys, yung ganito mga guys. So, gulang na ito mga guys, matanda na. Matandang karabaw na to guys. Eat new grass. Matandang karabaw na ito mga guys. So, eat new grasses na siya mga guys. So, ang kunin natin yung mga maliliit lang mga guys kasi matanda na ito mga guys. Naabutan kami ng pagtanda ng aming mga pananim. So ganito mga guys, matanda na mga guys kasi laki na kasi. Dapat kahapon sana yan. Yung ganito mga guys, ititesting natin mga guys kasi hindi na mga guys, masyadong gulang na mga guys. Kanang matanda na guys, kanang matanda na karabaw, eat new grasses. Ako nalaglag mga guys. So lagay natin dito mga guys kasi may daming order mga guys. So kahit ganito mga guys. Kahit ganito mga guys. Nako, ang laki nito mga guys. Bigla lang guys. So lagay natin sa kanang gitawag lagay o sa kubag ba mga guys. Nako, dami nang na matanda mga guys. Eat new grasses gina guys. Di gina mukaog dili. Kuan mga guys. So, nilalanggam ang ating mga pananim ngayon mga guys. Pag masyadong matanda na So, ilang pang harvest na ito mga guys? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. So, ito, walo kasi ito ang panghuli pero sa napakataas mga guys, ganito yung laki mga guys. Magbilang ka ng kinunan mo mga guys. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 8, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. So, ika-23 ng harvest ni mga guys. Nako, matanda ng karabaw mga guys So, 23, ika-24. Walang bilang yung matanda mga guys. Matandang karabaw, eat new grasses na mga guys. So, joke man mga guys kasi yan yung mga mga guys. Yan yung kailangan mga guys, dapat mag-joke tayo mga guys para yung mukha natin guys kahit matanda na tayo mga guys para rin teenager. Teenager tayo mga guys. Kahit ilang taon na tayong nabuhay dito sa mundo mga guys. Kain lang tayo ng mga guys. Ng okra plant. Nako. Mahaba ang iyong buhay at saka matagal kayo guys kasi kompleto ito ng nutrina mga guys.
Ano ba yung Nutrena mga guys? Kompleto ito sa vitamin A, vitamin B, vitamin C. Oh, kompleto ito. Pampaganda ng kutis, lahat-lahat mga guys. Di na kailangan pang i-explain sa inyo kasi alam ko na mas marunong pa kayo sa akin. Yung mga Tagalog ko mga guys, galing lang ito sa okrahan mga guys. Nag-aral ako sa okrahan lang. Hindi ako nakapag-aral ng mga kanang college mga guys, no? Kanang ilang tinatawag na college or unsa man na guys. College na siya mga guys o college. Tingnan nyo mga guys. Nako, napakaliit mga guys. Kasi ito mga guys, matanda na talaga ito mga guys. So, dami na tayong pang ano guys. Yung ganito mga guys, huwag niyo yung aksayahin mga guys. Kasi maghanda ka tayo ng malaking taniman mga guys. May pinaghanda na ako mga guys na napakalaking taniman mga guys. Kailangan ko talagang taniman yan. Kasi para makaani tayo o makaharvest tayo ng mas marami pa mga guys. So, marami na talaga mga guys ang nakuha ko mga guys. Kasi yung ganito mga guys, hindi na kailangan mga guys. Alam naman natin yan na ano talaga yan guys. Ito mga guys, kailangan fingertips mga guys. Tinatawag itong fingertips mga guys kasi pag ganyan mo guys na biglang malito yan mga guys. Kaya yung sabi ba na litong lito, yung litong lito sa ako sa iyo mga guys. Yan yung ano. Kaya kunin natin agad ito mga guys kasi alam naman natin na pwede pa ito mga guys. Pwede pa talaga ito mga guys. So, tinatawag itong fingertips mga guys. So, dami na tayong mga ano mga guys. Dami na tayong dapat pang ito matanda na mga guys. So, hindi na pwede kasi maliit pa yan. Yung ganito mga guys Buti ginulay ko ito yung nagdaan pang mga araw mga guys. Nagdaan pang yung mga araw. Tumubo ng bungang araw. Kunin natin. Yung mga matanda na mga guys, yung okra na matanda, huwag nating kunin kasi gawin natin yan ng seedlings mga guys. So seedlings. Pag marami kang mga seedlings mga guys, nako. Huwag ka nang mag ano-ano pa dyan mga guys. Kasi pag dami yung mga seedling mo mga guys, handa ka ng 1 hektarya na okrahan. Mag-okra pa ka talagang ng napakalaki. Pero makuha na kayo sa balik manggida ya. Balik ya po. Patay. So pangalawa itong fingertips mga guys. So mas hindi pa gaanong matanda mga guys. So paborito ito ng nag-order namin na tinatawag na Aguilando mga guys. Alam niyo ba si Aguilando mga guys? Si Aguilando ay isang black vulture yan mga guys. Tawag ito na black vulture mga guys kasi lagi ito nagiinom ng Gold Eagle beer mga guys. Ani tayo mga guys. Nako. Matigas na mga guys. Pag matigas na mga guys, huwag niyo lang pilitin. Kasi alam naman natin na bibili talaga yung mga tao na yan. Kahit yung daming may na ano mga guys kasi palaging kinagat ng mga tinatawag na langgam mga guys na walang pakpak. Ang langgam sa amin mga guys, doon sa Maynila mga guys, yung mga langgam mga guys is gumagapang pa tulad nito mga guys. Daming nandito mga guys. Yan yung langgam sa Maynila mga guys. Pero ngayon sa amin langgam, anak ko, lumilipad na mga guys. So Tagalog tayo, mga palaka naman tayo mga guys. So alam naman natin kay bigla kayong mag-request sa akin na magtagalog talaga ako. So kailangan magtagalog ako para malaman nyo. Magtagalog ako palaka mga guys. Alam mo namang palaka mga guys. Ang palaka sa amin ba guys, baki na mga guys. So, daming kaibahan talaga mga guys. Kana na nga gulang kita nyo mga guys, malapit na tayo magtapos mga guys. Ang gagawin nyo niya dyan mga guys, mag-subscribe kayo at mag-like, share at i-follow ang ating YouTube channel para updated kayo sa mga bagong video mga guys.
para magkapira na naman tayo. Nako, ang tagal-tagal pa naman ng YouTube natin mga guys, wala na tayong pira dyan. Pero sa akin mga guys, kahit hindi pa tayo magkapira sa ating YouTube mga guys, dili na niyong dala. Mura maknay sakit na. Kahit hindi pa tayo magkapira mga guys, ang gusto ko lang matingnan mga guys, kung ano yung pinagdaanan ko sa aking mga mga guys. Yung ano ko mga guys, kasi gusto ko talaga na pag gusto kong tingnan talaga, mayroon agad. Kasi akin yung YouTube eh. Yan yung gusto ko. Okay, dito nagtapos ang ating YouTube channel, Christopher Enrico. Okay. Okay, bakike mga guys. Kaila ka nating video mga guys, oh. Palaka.